Hi guys! Good morning! Happy Sunday! So ngayon guys, sa panahon ngayon, hindi po importante kung sino yung mga tunay na kaibigan natin, kung sino yung mga tunay na tao na nakapaligid sa atin. Ang importante po ay mamuhay tayo ng ayon sa gusto natin. Yung wala tayong inaapakang tao. Kasi yung mga taong ayaw sa atin guys, hindi yan mga kawalan sa atin kasi hindi ho sila nagbabayad ng mga bills natin. Hindi ho sila yung nagpapakain sa atin. So, laban lang tayo at doon tayo sa mga taong andyan lang para sa atin nakasupport, tanggap tayo. Unang-una dyan guys is yung pamilya natin. Sila yung pinakaunang tao na andyan para sa atin. Hindi tayo tatalikuran, hindi tayo iiwanan. Pero yung mga kaibigan, hindi naman lahat ha, pero yung mga ibang kaibigan o yung mga taong nasa paligid natin, yung iba dyan, pinaplastic ka lang. Pero yung pamilya natin,